Paul, pakiabutan mo nga ako ng medyas din eh. Medyas? Saan ka naman pupunta? Gabing-gabi na. Yung pantulog na medyas. Nilalamig ako. Gayong ga. Disyembre na kasi. Malamig na ang simoy ng hangin. Sandali at kukunin ko ang medyas mo. Oh, eto. Mabuti pa, pahiran ko ng liniment yung binti mo bago ka magmedyas. Pangdagdag din ng init. Oo nga. Para naman hindi ako pulikatin. Dahan-dahan lang. At masakit din kapag masyadong madiin. Nangangalit ang mga ugat ko sa binti. Akong bahala. Lagi ko namang ginagawa, are. Kaya kabisado ko na ang tamang paghagod. Itaas mo ng binti mo din sa unan. Yung kanan muna. Yan. Akala ko talaga tanghali ka pagigising. Hindi kasi ako nakatulog kagabi. Abay, bakit naman? Hindi ko nga alam. Ay, balisang-balisa ako. Ayos lang kayang mga anak natin, Paul? Oo naman. Ikaw naman. Isang dekada nang nasa abroad ang mga anak mo. Yung isa nasa New Zealand. Yung isa naman nasa Amerika. Doon na nagsitira. Sanay na yung mga yun doon. May mga sariling bahay na nga. Okay ang mga anak natin, Leticia. Alam mo, minsan, naiisip ko. Paano kaya kung hindi sila nag-abroad? Kung nandito kaya sila? Kahit hindi nakatira dito sa bahay, pero sa malapit lang. Yun bang kapag naisipan natin, pwede nating dalawin. Kapag linggo, kasama pa rin natin magsimba. Abay, tsak nga na masaya akong ganoon. Pero hindi yon ang gusto nila, Leticia. Ang gusto ng mga anak mo, magtrabaho at manirahan sa ibang bansa. Kaya kahit mahirap at masakit sa atin, sinuportahan natin. Simula't simula naman, malinaw sa ating dalawa na bilang mga magulang, ang trabaho natin talaga ay suportahan sila sa kung anumang gustuhin nila. Gaya nga ng lagi nating sinasabi, iisa lang ang buhay. Dapat doon sila sa kung saan sila masaya. Kahit ang ibig sabihin noon, hindi tayo magkakasama. Ikaw talaga, Leticia. Pati tuloy ako, bigla akong namiss ang mga anak natin. Mabuti pa, mag-agahan na tayo. Nagluto ako ng champorado at nagprito ng boneless dilis. Tsak na magugustuhan mo. Sandali lang ha at maghahain ako. Hello. Hi, Tay. Kumusta? Tay, hindi ko kayo makita. Paki-on nyo yung video. Video? Sandali. Paano ka itong aring bidyong are? Are siguro. Ayun. Wow, pumupogi kayo, Tay ah. Kumusta kayo? Dati na akong pogi, ano gare? Saka, sa akin ka nagmana. Ayos naman kami ng nanay mo din eh. Anong ginagawa niya, Tay? Are, nakikinig ng radyo. Ang ganda nitong drama. Nakakatakot lang. Hindi niyo po ba kasama ang nanay? Nandun nagbanyo lang sandali. Si Jake itong kausap ko. Ay, siya nga. Jake, anak, kumain ka na. Madaling araw dito, Nay. Tingnan niyo, madilim pa yung paligid. Ay, ano yung mga puti-puti? Snow po. Nagsisimula ng pumatak pa unti-unti. Nako, di malamig. Anak, magsuot ka ng makapal ha. Baka ikaw ay ubuhin at sipunin. Wala pa naman ako dyan. Oo nga, Nay eh. Walang maglalagay ng vapor rub sa likod ko, tsaka magsusuob sa akin. Paborito ko yung suob, Nay. Namimiss ko. Ay, hayaan mo anak. Kapag nagkita tayo, isusuob kita kahit wala kang sipon. Ay, teka nga muna. Kung madaling araw dyan, abay bakit gising ka na? Hindi ba dapat ay natutulog ka pa?
Wala naman pong pasok sa trabaho mamaya, Nay. Namiss ko kayo ng tatay. Gusto ko naman kayong kumustahin. Maayos naman kami ng tatay mo, anak. Okay naman lahat dito. Ang ate Mimi mo, anak. Kailan kayo huling nag-usap? The other day lang, Nay. Okay naman si ate. Kaka-promote kaya busy. Tawagan ko sandali. Hello? Hello, te. Jake! Patawag pa lang ako. Nay, tay, kamusta po? Okay naman, anak. Salamat pala sa balikbayan box na pinadala mo. Punong-puno. 6 na buwan siguro kaming hindi mag-grocery sa dami. Ay napakarami mo namang pinapadala. Dadalawa lang kami ng tatay mo. Nagustuhan niyo ba, Nay? Puro paborito niyo yon. Abay, oo naman. Nakakatuwa nga tingnan yung pantry cabinet natin. Puro imported ang laman. Salamat, anak, ha? Magpapadala ako ulit ng balikbayan box bago maubos yan, Nay. Kapag may gusto kayo na wala dyan, sabihin niyo lang. Tay, yung perang pinapadala namin ni ate sa bank account niyo buwan-buwan, nakukuha niyo naman? Oo, nakikita namin sa passbook. Pumupunta kami ng nanay nyo tuwing unang linggo ng buwan sa bangko para magpa-update ng passbook. Bakit hindi na lang kayo mag-online banking, Tay? Mas madali. Hindi niyo na kailangan lumabas. Gusto rin naman kasi naming lumabas. Mahirap naman yung laging nakakulong dito sa bahay. At saka, yun na din yung pagkakataon namin para mag-date. Pupunta kami ng mall, nanonood ng sine at sa labas na kumakain. Kapag may nagustuhan, hindi nagsashopping ng kaunti. Tama po yan. Mag-date kayo ni nanay. Dalas-dalasan nyo nang hindi kayo naiinip dyan sa bahay. Mga anak, ay baka naman wala nang natitira sa inyo. Dadalawa lang naman kami ng tatay nyo rito. Masyadong malaki mga pinapadala nyo buwan-buwan. Nay, enjoy kayo ni tatay dyan. Mag-malling kayo, mag-shopping. Para sa inyo talaga yan. Oo nga, Nay. Ilang dekada kayong nagtrabaho ni tatay para mapag-aral kami ni ate. Enjoy na kayo ngayon. Deserve nyo yan. Mimi, anak, parang pumapayat ka. Kumakain ka ba ng maayos? Opo, Nay. Ayos naman po ang timbang ko. Tama lang para sa height ko. Basta kayong dalawa, ha? Kakain kayo sa oras. At magsitulog na kayo. Ay nako, good night na. At nang hindi kayo mapuyat masyado. Good night, Tay. Good night, Nay. I love you. I love you, Nay at Tay. Bye! Sige, love you. Ingat kayong dalawa dyan. I love you. Akala ko ganyan namimiss mo ang mga anak mo. Siya ngang tunay, Paul. Oras-oras. Walang araw na hindi sila sumasagi sa isip ko. Bakit madaling-madali kang ibaba ang telepono? Kasi nga, gusto kong matulog na sila. Masama ang nagpupuyat. Anong nakain mo at inlabas mo yung Christmas tree? Isang linggo na lang kasi Pasko na. Naisip kong itayo para kahit papaano ay sumayan naman tayo. Para naman may spirit ng Christmas din sa bahay. Ang tagal na ng Christmas tree na yan, ano? Si Jake ang may pili niyan. Noong mag-mall tayo minsan, nakita niya tapos hindi na iniwanan. Maliit pa siya noon. Naalala mo itong pansabit na ito? Abay, oo. Paborito ko yan. Project ni Mimi nung elementary pa siya. Ito na yata ang pinaka-unique na Santa Claus na nakita ko. Paano naman? Iisa lang ang mata. Dito, sa pansabit na are. Anong naalala mo din Si Mimi. Nang unang makita niya yan, tinanong niya kung ano daw ba ang reindeer. Kung totoong hayop daw ba yun. Kaya kinuwento ko si Santa Claus at ang mga reindeers niya. Tapos tinanong niya kung ano-anong pangalan ng reindeers. At ang sagot mo, Rudolph, Dasher, Dancer, Prancer, Vixen, Comet,
doner at blitzen. Kabisado ko pa, biruin mo yon. Kinulang ako ng isa. Kahit anong pilit ko, hindi ko maalala. Tapos sabi ni Mimi, Olop daw. Olop daw yung pangalan ng huling reindeer. Naalala mo kung bakit? Oo naman. Kapag naaalala ko yun hanggang ngayon, natatawa pa rin ako. Kasi ang sabi ni Mimi, yun daw ang sabi sa kanta. All of the other reindeer used to laugh and call him names. All of the other reindeer. Yun nga naman ang pangalan ng other reindeer. Ano nga kaya yung pangalan ng isang reindeer? Ay, i-google mo nga. Hindi na kailangan. Cupid. Yun yung hindi mo maalala. Ay, kaya naman pala. Pang Valentine kasing pangalan niya. Hindi naman pampasko. Ito. Naaalala mo pa ito? Siyempre naman. Si Jake ang laging nagsasabit niyan. Yan yung binigay niya sa atin sa isang restaurant nung maliit pa siya. Dahil gustong gusto ni Jake yan. Pag-uwi natin, sinabit niya agad sa Christmas tree natin. At hinayaan na lang natin kahit wala siya sa motif ng Christmas tree. Ito lang tuloy yung palamuting kakaiba. Kahit saan mo isabit, kitang-kita. Kinalakihan talaga ng mga anak natin itong Christmas tree na ito, ano? Bawat sanga at bawat palamuting nakasabit, nagpapaalala sa atin noong mga panahong musmus pa lamang sila hanggang sa lumaki na. Noong mga panahong kasama pa natin sila. Ngayon, gusto mo pa bang itayo yung Christmas tree? Wag na pala. Ibabalik ko na lang sa storage room. Naaalala ko na kung bakit simula nang umalis ang mga anak natin ay hindi na natin itinayo itong Christmas tree tuwing magpapasko. Leti, bisperas ng Pasko ngayon. Hindi man lang ba tayo mamimili ng pang Noche Buena? Kahit makapagsopas man lang. Mamaya nang may mapagsaluhan tayo. Ay, mamimili tayo? Ngayon? Nako, hindi na mahulugan ng karayom ang palengke ngayon sa dami ng tao, Apolinario. Sa ibang araw na lang tayo magsopas. Tayong dalawa lang naman. Patulog na lang tayo mamaya. Matanda na tayo para magpuyat pa para sa Noche Buena. Lilipas din yung Pasko. Parang maliwanag sa sala. Tumatagos ang liwanag sa ilalim ng pinto. Ay, talaga naman itong si Paul, oo. Paul. Akala ko gay hindi tayo mag-Noche Buena. Di ka itutulog na lang natin itong Pasko. Iniwan mong bukas ang ilaw sa sala magdamag. Malamang ang TV bukas din. May naririnig akong nagsasalita. Ha? Pinatay ko ang TV at ilaw sa sala bago ako natulog. Yan ba na may makakalimutan ko pa? Oh, bakit may ilaw dyan sa ilalim ng pinto? Saan galing yung liwanag na yan? Di sala. Aba, ayaw nga ano. Baka nga nakalimutan ko. Teka, lalabas ako at papatayin ko. Makikipagtalo pa. Ay nako. Oh, Mimi, Jake, mga anak. Kailan pa kayo dumating? Tay! Merry Christmas! Merry Christmas, Tay! Parang may kausap si Paul sa sala. Sino naman kaya ang aga-aga? Masilip nga. Mga anak, bakit naman hindi kayo nagsabi na uuwi kayo? Sorpresa nga namin sa inyo ng tatay, Nay. Itinayo niyo ang Christmas tree. Kami naman talagang in charge ni Jake dyan nung lumaki na kami. Kabisado pa din namin kung saan nakatago. Ang tanong ngayon, ano ang kakainin natin?
Magluluto ako. Ay, sandali lang. Maraming pwedeng lutuin dyan. Ay, gutom na ba kayo? O mga anak, sandali lang ha. Ay nako, Nay. Di na kailangan, Nay. Di na kailangan. Nag-order po kami online. Hindi lang sing sarap ng luto ni Nanay, pero lahat ng paborito nating kainin, nakahain na sa lamesa. Ay, siya nga. Opo, Nay. Mabuti pa, kumain na tayo. Tapos, buksan nyo na yung mga regalo nyo sa ilalim ng Christmas tree. Nako, Leti. Baka bukas pa tayo matapos sa pagbubukas. Punong-puno ng mga regalo yung ilalim ng Christmas tree. Dear love, isa yun sa pinakamasayang Pasko sa buong buhay ko. Simula noon, lagi na naming kasama ang mga anak namin tuwing Pasko hanggang bagong taon. Kung hindi sila nakakauwi, ay kami ang pinapapunta nila sa abroad. Mahaba ang biyahe at malamig ang klima, pero kinakaya naming mag-asawa. Kakayanin namin ang lahat, makasama lang namin sila. Ngayong retirado na kaming mag-asawa, sustentado at alaga kami ng mga anak namin, malayo man sila. Nakakatuwang isipin na matapos ang mahabang panahon, napagtanto nila na mas mahalaga nakasama namin sila tuwing Pasko. Tunay na mas mahalaga sa perang regular nilang pinapadala at nag-uumapaw na balikbayan box. Para sa mga magulang, wala nang Paskong masasaya kapag kapiling nila ang mga anak nila. Maligaya ang Pasko basta't sama-sama ang pamilya. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!